Mula dito sa Manlapay, Dumanog, Cebu. Go! Wow! KMJS na yan! GMA po yan. Ayan, ayan. Lagay. Gue tayo yung break ya. Let's go. Are you all my personal dreams? Bos, layon sa awas layan. Everything you know is in your mind. Yung i-vlog daan. Lalap siya, lalap. Beto kuha oh, pinaanak ba caption ba? Tingkap. Secret ba? Anak ka din? Are you all my personal Mula dito sa Manlapay, Dumanog, Cebu, KMJS na yan! Gago! Ambak deh. Nangambak. Nanay sang. Pina-air Jordan no, nabukatiin. Standby, rolling. 3, 2, 1, go! Mula dito sa Manlapay, Dumanog, Cebu. Mula dito sa Nazareth Peña. Awal nga. Go! Wow! KMJS na yan! Wala, i-vlog di yun. Adaan kami naman. Cardo din sa'yo. Kamu mo debe. Singgit no mula dito sa mula. Ako din na, gabi ko na lang. Saya ke Bandung. Bosnya punya lagi pulang araw. Mana? Lakaw Chan. Naka ba uli na dito. Hindi ako magkanto. Ato naman siya. Ready? 1, 2, 3, salute! Ready? Rolling. 1, 2, 3, salute!
Anong masasabi mo? Ang kilo, dito na. Mamamula sa Bilang mo ka to na. Kamera lo pirne. Ikaw, tingog ako na dirt. Dirt. Sige, tingog ako na dirt. Dito kalo dirt. Amo, hindi na mo. Ako. Yung buhok na to, nagpagpulis. Nagkatong inutos ka ng arbas. Wala lagi ko. Tugasin, chud. Muni, Tandaan pala dito. Inutos ka na dini. Sa taga-apas dito na. Subantog na. Clean eh. Dito nagbabaw. Kani, kan man eh, double purpose man eh. Pwede sopa, pwede po daanan. Yan na naman eh, plasta. Muna yung sopa. Para pa pinakinji sa pina. Ate, welcome kita. Tulog grisir. Kahoy to grisir. Para kuan nga, para file. Kahoy gid eh. Ayaw lang. Mga drawing? So, ayan lang po sa video na ito. No? Maraming salamat sa inyo kung natapos mo itong video. Please, kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Ring mo na rin yung bell button dun sa gilid para updated ka kapag may bagong videos tayo na ina-upload dito sa YouTube. So, ayan. Maraming salamat sa iyong panonood. Salamat sa team ng AFP, pati na sa KMJS 15 at saka sa Panginoon. Dahil isa kayo sa daan para matulungan si Direk Daniel Kapaning ng Manlapay, Dumanog, Cebu. So, ayan lang po sa video na ito. Kita-kits sa next video natin. Hanggang sa muli, it's your boy again, Perning TV. Grabe, sarap talagang isipin na akala ng mga tao na walang kwenta yung ginagawa mo, pero ikaw pala yung daan para makatulong sa kapwa-tao mo. So, ayan. Maraming salamat. Hindi na natin itong patagalin itong video na ito. Takpan na natin to in 3, 2, 1. Let's go.